Lilinawin ko lang sa inyo, lilinawin ko lang. Hindi naman porket isa kang charity vlogger, kailangan magbait-baitan ka, kailangan makajos ka, kailangan pakagalang mo. Hindi, promise mga kuwela, ang daming mga naglilipa na ngayon na nagpapanggap na bilang isang charity vlogger. So ayun po mga kakwela, isang magandang araw po sa ating lahat. At siguro magugulat kayo kung bakit ganito ang style ng video ko. Kung matagal na ho kayong followers si Jay Guevara, may mga napapanood na ho kayong katulad nito, na kung saan mga kakwela pag-uusapan ho natin kung paano nga ba maging ganap ng isang charity vlogger. Pero bago po ang lahat mga kakwela at mga kabiyaya, huwag niyo po kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At pakipindot po yung bell button para lagi lagi kayo updated sa aking mga video. So mga kakwela, ayon lang po ito sa aking karanasan, no? Kapag kung gusto mo maging charity vlogger, kailangan gawin mo tong mga to. Kailangan mong maging mabait. Wow! Yung tipong kapag nagbablog ka talagang sobrang bait mo, parang di ka makabasag pinggan, lahat ng sasabihin mo may opo, parang ganito. Kamusta na ho kayo, Nay? Kamusta na po kayo dito? Opo. At kailangan napakagalang mo sa mga ini-interview mo. Kaya nga kanina sinabi ko, kailangan mo opo at opo. Opo at opo. May tanong lang ako, anong pinagkaiba ng opo sa opo? Hindi, yan yun yan. RIP dun sa joke na yun. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Kailangan mong maging makajos. O kasi sa kadalasan kasi sa mga napapanood ko ng mga charity vlog, pero hindi ko naman nilalahat, yung iba lang bukang bibig nila ay Diyos. Hindi, totoo naman kasi tama naman talaga yun. Kailangan maging makajos tayo lahat, no? Kasi kailangan natin yun. At mga kakwela, kailangan dito wag mo ipapakita sa mga subscriber mo kung ano talaga ang tunay na ugali mo. Hindi kaya ako naman ito nasasabi. Ito kasi yung mga nasagap ko ng mga impormasyon mula sa mga ibang mga charity vlogger na mga nakasalamuha ko rin noong mga panahon ng 2000. Kailangan kapag on cam, andun na yung tinatawag na nagbibigay ka na sa tao. At pangatlo, syempre, kailangan yung talagang sobrang naaawa ka sa binablog mo. Siyempre, nandiyan yung pangungusap na sobrang galang mo, sobrang bait-bait mo, sobrang maawain ka. Kaya kailangan din maging ganyan ka, maging iyan ang isa sa mga katangian ng mga isang charity vlogger. Siyempre, alangan naman na magcha-charity ka tapos papagalitan mo yung mga binablog mo, diba? Hindi. O kaya sisigaw-sigawan mo, mali yun, no? Kaya kailangan mo maging mabait, maging magalang, o may pusong matulungin. May puso. Hindi mga kakwela, lilinawin ko lang sa inyo, lilinawin ko lang. Hindi naman porket isa kang charity vlogger, kailangan magbait-baitan ka, kailangan napakagalang mo, kailangan pagdating sa camera parang isa kang napaka-perfectong tao. Pwede na! So, kasi sa katulad ko, tingnan nyo ako mabuti. Anong nakikita nyo? Bukod sa kamukha ko si James Reid. Hoy! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Tingnan nyo ako, puro tattoo, siga. Kahit naman ng motor to, nagbablog ako daan dito, buwisit ka. Kung sabihin nga ng iba, mukha akong sanggano, pero yung pagtulong ko ay galing sa puso. Sa totoo ng mga kakwela, maraming mga charity vlogger na hindi talaga pusong charity vlog. Meron talagang may mga iilan na ang habol lang talaga sa pagiging charity vlogger ay pera. What? Bro, what are you talking about, man? Meron naman iba, ang habol para lang sumikat. Damn!
At meron din naman na ang habol ay para makakuha ng simpatya ng ibang tao. Yun ang pinakamaling gawain bilang isang charity vlogger. Kung gusto mo maging charity vlogger talaga, maging success na charity vlogger, ay maging transparent ka sa mga subscriber mo. Ipakita mo kung sino ka talaga. Hindi yung porket may camera, diyan ka lang mabait. Pag sa personal, napaka-demonyo mo pala, di ba? Yung tipong malaanghel ka sa camera, tapos pagdating mo sa personal, napakasalbahin ng ugali mo. Yun ang mali. Itusin ako, nung nagsi-start pa lang ako maging charity vlogger, eh marami nagsasabi sa akin na baguhin ko yung estilo ko, maging mabait ako, mahinahon magsalita, magalang, tigit sa lahat maglusuot lagi daw ako ng long sleeve. Alam niyo ba ito ako nagsusuot ng long sleeve? Kasi nga dito sa mga tattoo ko. So para sa akin, ano naman kung ano naman kung may tattoo ako, di ba? Kinasaluduhan kita. Hey! Nasa tao na lang talaga yan kung huhusgahan ka o hindi. Ang importante sa akin, tumutulong ako at masaya ako sa ginagawa ko. Hindi mga kakuwela, ako kasi nag-start ako na mag-charity vlog is 2017. So yung ginagawa ko noon, comedy, katulad dito, itong video, ang kinikita ko doon, ayun yung pinag-charity ko. Sa mga panahon na yon, hindi pa ako masyadong nagbibideo ng mga tinutulungan ko. I promise mga kakuwela, ang daming mga naglilipa na ngayon na nagpapanggap na bilang isang charity vlogger. Iba may mga talagang kakaiba yung mga binabalak. Meron naman iba mga talagang ang habol lang ay views at ang kita sa charity. Kaya aminin naman natin sa hindi, ang pagcha-charity, isa yan sa pinakamalalaking kita sa YouTube. Una, makakuha ka ng sponsor. Pangalawa, talagang makakuha ka ng mga viewers na solid na hindi nag-i-skip ng ads. Kagaya nyo, di ba? Kaya talaga maraming nag-switch na mga content nung kasagsagan ng pandemya. Totoo sin, napakalaking bagay naman din ho nun, no? Pero hindi nga po lahat ng charity vlogger ay pagtulong ang gusto. Doon natin ipapasok yung hidden agenda. Ito, totoo po yan mga kakuwelan. Marami talaga na mga panggap na charity vlogger ngayon. Pero kung gusto nyo ng mga tunay na mga tumalsik pa yung laway ko. Kung gusto nyo ng mga tunay na mga charity vlogger, eh bibigyan ko kayo ng mga charity to. Bibigyan ko kayo ng mga channel na sinatawag ng mga wholesome o talagang quality sa pagdating sa pagcha-charity. Tugma, quality pagdating sa pagcha-charity. Rumarime. Siguro kilala nyo na to. Yan, nandiyan sila Tekram, Pugong Biyahero, at si Hungry Syrian. Wait, meron pa. Foreign Germs. At ang pinaka-quality at talagang grabe siya kung tumulong, buong puso talaga kung tumulong siya. Talagang halos lahat ng tinutulungan niya talagang buong parang feel mo na galing sa puso niya yung binibigay niya. Walang iba kundi si Jay Guevara. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Naku po, sobrang gwapo ng vlogger na yan. Napaka mabait, napakagalang, napaka maunawain, napakahaba ng pasensya at higit sa lahat talagang totoong tao. Kaya panoorin nyo po yan si Jay Guevara. Siyempre subscribe nyo na rin. Yan, idol natin yung si Jay Guevara. Napaka grabe. Yan talaga matatawag na lehitimong 100% na charity vlogger. Hindi rin po madali mga kakuwelan na maging charity vlogger talaga. Ito yung tinatawag na magkakaroon ka ng mga basher, magkakaroon ng mga kung ano-anong panghusga na matatanggap mo kapag isa kang charity vlogger. At number 1 na rin yan yung mga sinatawag na anti-poverty porn. Tulad nila Commander Churba, Attorney Libayan, syempre. At marami pang iba. Pero hindi naman lahat din naman sinisita nila. Ang kanilang mga sinisita lang naman ay yung mga nakikita nila na talagang pera-pera lang ang habol dito sa pagcha-charity. Mga kakuwela, ang dami na kasi talaga naglipaan ng mga charity vlogger ngayon. Kaya hindi na natin alam kung sino-sino talaga yung mga totoo o nasa puso talaga yung pagtulong. Although may mga charity vlogger naman talaga na sinasabi lang nila na charity vlogger sila, pero hindi mo naman sila nakikitaan ng pagtulong. Pero nga akong kakilala noon kwento ko pa ba?
Dahil view kayo naman yung mga nanonood, alam ko na alam nyo rin kung sino-sino yung mga yan. At alam ko, nanonood kayo sa kanila, nanonood kayo sa amin lahat ng mga charity vlogger. Kaya alam nyo kung sino talaga yung may pusong pagtulong sa kapwa. At nakalimutan ko nga pala mga kakwela, may hindi ako nabanggit kanina. At sa mga gusto nyo mga makapanood talaga ng pusong pagcha-charity o pagtulong sa kapwa, andyan, dadagdag ko nga po pala na andyan po si Kuya Pony Alde, yan, subscribe natin, and Renny Oisy. Yan, ay ng mga iniidolo kong mga vlogger at palagi kong pinapanood yan araw-araw. So mga kakwela, baka nagtataka kayo ba't parang halo-halo na yung content ko rito, yung mga pinagsasabi ko. Yung title ko lang naman ay paano maging charity vlogger. Eh hindi naman ho ganun, kasi kapag inisa-isa ko lahat yung mga kwento sa charity vlog, eh makabutin tayo ng kinabukasan nito, no? Pinagsama-sama ko na, di ba? At bago ko nga pala tapusin tong video na to mga kakwela, eh mag-iwan muna ako ng mga advice sa mga future o mag-i-start pa lang mag-charity vlog or mag-vlog dito sa YouTube. Kung sino ka man na nanonood ngayon, kung gusto mo mag-vlog, kung gusto mo mag-charity, eh push mo lang yan. Kapag nag-start ka na sa pagbablog, eh huwag ka dapat iinto. At kailangan enjoyin mo lang lahat ng ginagawa mo. At number 1, dapat galing dito yung ginagawa mo. Wait lang, asang may puso ko. Tama, ito nga. Matulad daw kay Mami Labir, eh, dito humawak nung parang inaatake siya. Basta ang pinakamaganda mong gawin, wag na wag kang magpapapekto sa kahit anong sinasabi ng ibang tao tungkol sa'yo. Kasi pag pinasok mo ang pagcha-charity o pag-vlog, marami talagang discrimination ka na matatanggap. Maraming panguhusga. Minsan sa kamag-anak mo, minsan sa kaibigan mo. At diyan napapasok ang mga punyetang basher. Muntik na akong mapamura. Kasi yun, kapag charity vlogger ka, tuloy mo lang. Promise, angat ka. Ayun ngayon palang sasabihin ko sa'yo na ako noon nung nag-start ako mag-charity vlogger, ay sobrang daming panguhusga ang natanggap ko bago ako makapunta sa ganito. Doon di pa naman ako sikat na charity vlogger at hindi rin ako sikat na vlogger. Basta yan lang ho, ituloy nyo lang yan at enjoy nyo lang ginagawa nyo. So hanggang dito na lang itong vlog ko at maraming salamat. At mega shoutout sa lahat ng mga charity vlogger dito sa Pilipinas. Magpadami pa tayo at mas palawakin pa natin ng community natin. At higit sa lahat, huwag na to tayong mag-away-away, no? Kasi kung talagang totoong charity vlogger ka, eh ang focus mo lang dapat ay pagtulong. Kaya maraming salamat at mega shoutout sa Team Beehive, Team Kason, Team Bubuli, Team Bano, Boss Madam Angel, Team Unity, Tribo Ilonggo, at sa Trio Kuela Family. Siyempre, nandyan sila Ate Del, Nathan, Galerong Bicolano, kay Manuel Gubaton, Oslik Ibarra, Paring Jones, Rose DDR, Batosay Vlog. At sa mga hindi ko nabanggit, sa next video na lang, ang init. Bye bye.